guys, welcome back to my YouTube channel. This is me again, your Mommy Jazz. And kung bago ka lang dito sa channel ko at kung naligaw ka lang, please give us a fat thumbs up and comment down below and subscribe to my YouTube channel and hit mo na yung notification bell. So, for today's video, i-share ko sa inyo ang aming preparation for the first ever pre-birthday pictorial or photo shoot ni Leon. So, ito nga pala yung damit na susuotin namin na nabili ko sa Facebook page na so cute. And ito naman yung mga props and mga gamit ni Leon para sa pictorial. Nilagay ko na siya sa isang storage box, mega box. So, nabili ko to sa Metro for dalawa na sila. Ito pa yung tag price niya. Dalawa na for $2.95. So, sale yan para lagyan ng mga utility or yung mga gamit ni baby at para madali natin siyang makita kung ano man yung kakailanganin. Hindi ako mahirapang hanapin. And this pantalone, I bought it from Grizzly, sale din. So, kung gusto nyo din ng family set or twinning na ganito, nagko-customize sila. So cute sa Facebook. Binibenta ko na nga rin pala po yan for our pre-love pagkatapos gamitin sa aming pictorial. So, fast forward, ayan, papunta na kami ngayon sa Dasma, which is nandun yung pictorial studio na Remember Them Little. Check nyo rin sa Facebook. Meron silang Facebook page kung gusto nyo ng magpa-appointment ng pictorial or mag-picture-picture na high quality picture. Meron silang mga packages. Saan ka punta? A few moments later. Nakuha ka na? Hindi pa, lumabas na ba ako? Ako nakuha. Hala. Dilit ka sa akin, ha? So, malapit na mag 1 year old. Few days left. 1 year old na. I have a toddler. Parang kailan lang. Nung sinishare ko sa inyo yung pregnancy journey ko or some clips ng baby pa lang si Leon. At ngayon, magwa 1 year old na siya. Sobrang hirap na niyang bihisan. So, siguro hindi mahirap pag mag-isa ka lang dahil gagapang at gugulong-gulong siya bago mo pa siya mapalitan ng diaper. So, sa age niya talagang yung sobrang harot at likot lang alam. So, hindi na nga rin ako masyado nakapag-ayos. Kita nyo naman, nakabuyod lang yung hair ko hanggang mamaya na yan sa pictorial. Ganyan lang siya. So, ayun nga din pala, share ko lang sa inyo guys na nagpagawa ako ng pilik mata, like extension. Ano bang tawag doon? Eyelash extension. So, sa next video ko, i-share ko sa inyo yon para buhay na buhay yung mata sa picture kahit walang masyadong makeup. Hindi na rin ako nakapag-makeup dyan dahil sobrang busy ko. Kasi kasuhin yung mag-ama ko. Alam mo yun, hands-on ka sa lahat. Ikaw ang lahat. Ikaw na, super Mommy Jazz. So, samahan nyo kami sa pictorial ni Leon. Ano ang magiging kalalabasan? Guys, samahan nyo po kami sa first ever pictorial ni Leon para sa kanyang pre-birthday shoot. Magiging successful ba to? Marami ba tayong makukuhang magandang pictures? O magiging sablay at puro nakasimangot? At dahil sa sobrang kalikutan ng anak ko,
good luck sa magiging kalalabasan ng mga pictures at sa cameraman. Sana makasama siya at sobrang aga pa ng call time na to. Andito yung ano mo, relo. Ano yung susi, babe? Ano yan, Leon? Where's the light? Where's the lightning? Leon, smile! Paano mag-smile? I said... Bunot. Ay, shush! One more, Leon! Leon! Ay! Leon! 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 No! Leon! Wow! Boo! Kami yung kamay niya. Oo! Ayun! Pogi-pogi! Oh. Mahirap mag... Doon na lang, picture na lang. One more. Wow! Oh, shush! Daddy din. Daddy. Oh, shush! Wow! Oh, picture! Picture! Last one, baby! Last one! Picture. Ayun, no? One. Tingin lang. Mami. Ay. Leon. Leon. Toy yan, toy. Diba yan, oh? Ito, friend yan ni Giraffe, oh. Shush. Hala ka na. Walang... Di pwede mag-artista. Where's the lights? Leon. Alam mo, natutulangin siya sa buhok mo. Wow! I just smile. Paano mag-smile si Leon? Leon! Shush! Nako. Panira ka. Leon! One more. Leon? Ay, sorry po. Leon! Hala ka. Hi, baby! Bulaga. Alele. Achi. Leon! Psst. Leon! Yay! Tapos na po magpa-picture si baby. Pictorial.
Kailangan natin is-send. Sino yan? Sino yan? Turo mo. Si Leon. Si Leon. Wow. Ikaw yun? Ikaw yun? Ay, shush. Ba't antok pa ikaw? Aga-aga kasi, no? Shush. Ano? May, one. Achi, one. Ay, shush. Pogi. Pogi. Ooh. Kamukha ni Jess sila. Kamukha ni Jess sila. Kamukha ni Jess. Leon, tingin kay mami. Tingin kay mami. Up. Ayun, kita yung buong outfit niya. Ma, tika. Ay, may pag-ano pang flex ng shoes. Ang galing naman ng Leon. Picture? Sino yun? Oh, Gusto mo yung picture? ikaw yun? Ikaw yun? Sino yun? Ikaw yan, di ba? Sabi ko, galingan mo, di ba? Galingan mo, oh. Ginulo mo yung Leon mo, eh. Wow. Wow! Si Leon. Ano ba yan? Ano ba? Nagigigil ka? That's it guys, that's for today's vlog. At mukhang naging successful naman ang ating first ever pre-birthday pictorial ni Leon. At happy naman kami sa naging outcome ng mga pictures. For almost 250 plus pictures yung nakuha. And kung gusto niyo makita yung full album, please follow us on our Facebook page, Leon JAVIN'S World. And follow niyo na rin ako sa Instagram at Gulay. And si Leon. Thank you so much for watching this video guys. If you like this video, please give us a fat thumbs up and comment down below kung ano yung gusto nyong next vlog na gawin namin. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. Thank you!